tamong balen. Inga history maker, dapat po ulit niya. Yan po yung kauna-una ang babaeng may pamuntot. Yung kaya tamong balen. Malugod kaya po ba kilala kaya kayo? Yung kaya tamong malugod ang Madir. Honorable Mayor Madir M. Alejandrino. Palakpakan tayo po. Salamat, Engineer Lexter Bock. Hello! Hi! Taramdaman ka ako kaya arit ang banda ka rin. Pag marites la, kapit ko lang. Talagang makadyan lang po rin pengaring babae niya po. Masiglang nga bakpo at masiglang kaorasan, kaya kayo nga kabalen mikitiking arayat. Masaya ang tamo po ngayon ng aldongay ni uling din pong scholar da rin kaya katamo pong anak i-compengari i-mag-pay out ne po. Bayo po isabla, acknowledge ko lang muna dili ining ka na kong anak na nung alayo ini kung po agawa at dako po apuntalan ka rin kaya kayong malabarangay para po manintun karetang pong pakakalulong anak na talagang mangailangan kalinganan ng ekatang munisipyo. Alang-aliwa po ng aliway Ma'am Joanne Kabigting. Palakpakan tayo po. At siyempre rin mo naman po kayang staff, kuno tunggatunggalan, metula naman po may sakripisyo para maging tete ko o bridge ko para miras kayo, i-scholar tamo po. At rin pong kanakong sangguniang bayan, kekatamong SB Ramon Changcoco. Palakpakan tayo naman po. Kasi po baluyo, bakit ang tsula po yan? Bayo mo po nga balo, naalin mo po wang sabi in karelang obra. Tamo pong mag-session lang. Kasi kaya betala naman po, kaya betula naman po gagawa o maaing resolution na po ning scholar tamo. Padala ko mo naman po karela. Ilang po yung mambabatas, kaya da po nung akma po, keta nga niya lang po, keta papaluan kong pera na ng munisipyo. Yan po yung obrada. At kaya be ko lang po kayo po na mang programa na ng munisipyo. Kaya pala po ang tala po pasibayo. Siyempre po, malaman rin niya po ni Santa Claus siya. Pero pota po siguro lapitan nyo niya mo usingilan niya. Payabot na po kayo, advance Merry Christmas po kano at ibienoret ang pamaskuyo. Kambali po lito. Magpatanda na kanyang pari. At siyempre po, rinig ka na kung Voltes 5 dyan mo, Voltes 4 na lang mo, lahit ang metong. Ma'am Edith Kabigting, SB Kabigting, SB Marisa Samson. Ay, layo pa mo rin pala, doala rin kulang eh. Ay, etsuya po pa, acknowledge kayo po, ikanapong ex-boyfriend. Nung aliwa po kaya, siguro ala ko kay ngarapan nyo, ita pong narina po siya mabanwa at na po agawa pagpatuloy ipangarap na karen kaya nakangeting ingaraya uling ipangarap na mo po metong mo po ipangarap na kembena na rega na ganang anak tampa kakalulu keting ingaraya itang payari nila at aso pandako po pengari palakpakan tayo po ikekatamong Vice Mayor Bon Alejandrino. Siyempre po kay Papuata ini pong magyan ini pong terna ikita mo naman po siguro metong nga naman po siya mabaluang may kapagandong
ken balentamo at asabi tamo metong yang maya paminumpulan alang aliwa po no liway pay sa Leandrino. At syempre po rin kay katamo pong PNP, rin kapulisan tamo, panimuna na po rin kay katamo pong hepe, Colonel Cando akalikon po ni kay Eric Cando Sister. Na po, rin po kasi kasakit na kaya, alay pa po ata. Pero rin po kayang kapulisan, makapaligid lang po kini bang pong asigurado dahil kaligtasan dari metro at metro kay katamo. Kasi po siyempre, pera lang po rin. Era bilo, milyon lang pera po ta. Nung alumad ako kini, Ma'am Joanne yung bituran. Yung mamayat ni Joanne. Ngayon po, ingabi kong upo, pagpatuloy ko po yung mensahe ko kay kayo. Ngayon ko pa mo po siguro makapamayad kaya kayo. Ketang ewayo po niyang last election, pinyeyo po yung support at tiwala yung kanako, bagamat po metong kong babae, at ekutala arayatenyo. Pero dahil kayo pa po yung arayatenyo, uling asawa ko po arayatenyo, yan arayat siya po. At yan muna mo po, uling kita pong sobrang lugod ko kaya, sabi na pinetang mato, manya po kakiin lugod na ala. Ita po makanita kay kaluguran ng asawa ko, kaya bibigyan ko kang po kay kayo yung oras ko. Uli ng ikit ko ketang tetagana at keta pong gihewa na po kay siya mabanwa yung oras na tinutok na nga po kay balenta mo. 24/7 days. Kaya beke po ikelikwag, si portangke po, kaya siguro ikita po rin kabalenta mo nung makanano kung naman po may gobra hanggang ipo makaluklog bilang manukulan. At ngayon po, impengako ko po kaya kayo, alin po sumobra o kumulang. Sinabi ko po nung atandanan nyo kanita, niyang Macau po, so meeting kami Karembara Barangay. In programa na po ng munisipyo, ibabagay karetao. Kaya hindi na po. Igit po ang gangin na pera ng munisipyo, bebagay kete in Senado. Dene ka na ganang po igit po siguro. Kanya ka na ganang balena ng Pampanga, itamo po yung may kapagdalang nakala Senado, Senador Keting Arayat. At ikityo ang gabang ngini, magkaitamo po, mamitamo pong tupad. At ngayon din mo po kasabi kay katamo po kalukuran. Governor Dennis Deta Pineda, 6,000 lang pong ay tupad ng Medinan po ngini. December ini, kaya po medyo may late ko uling may pagkake po, may pagsalita kay po kaya pong chat and cellphone. Nya kahit po uling 6,000 la, na po may pagyukeni. Kaya minarapat ko po na per arinchu. Palagay ko po at yung pong manikwarin po kayo. Karetan 6,000 na reta.